Okay, good day. Welcome. So today's lesson is about for grade 10, generating patterns. Okay? Now, pattern. Pag sinabi nating pattern, ano nga ba yung ibig natin sabihin dito? Ano nga ba yung mga patterns? So lahat ng nakikita nyo dyan ay may mga patterns. So, pag sinabi nating nag-generate tayo, we are looking for, or we are investigating about how this thing had been arrived at to that situation. Okay. So pattern, sabi nga natin, is a design where things are arranged following a certain rule. Yan, rule. Remember, laging may rule. Laging may rule tayong sinusunod. So, mayroon tayong pagkakapare-parehas, may pagkakaiba-iba, yan, ganyan yon. So ngayon, subukan natin yung investigahan yung mga pattern na tinatawag. Example number 1. Yan, meron tayo. Ganyan. Then, 1, 2. 1, 2, 3. Then, ano kaya yung susunod? Ano yung susunod sa kanya? Yan, yung pagkakasunod-sunod. So, yes. Susunod yan, syempre, napapansin nyo, by observation, after the box, meron tayong isang triangle. Susunod, box, dalawa na. Susunod, box, tatlo, then box, ano susunod? Syempre, dahil may pattern tayong sunod-sunod, 4 na triangle ang susunod yan. Ganun lang kasimple. Next, number 2. Sabi nga natin, iba't ibang paraan, iba't ibang rules. So what will be the next number? I have 0, 4, 8, 12, and then what is the next number? So what are the next number? So kung mapapansin nyo dito, ano yung nangyayari? 0, 4, 8, 12. Meron lang silang difference na 4. Nagdadagdag tayo ng 4 para makuha natin yung susunod. Yun yung pattern niya. So 0 plus 4, 4. Then 4 plus 4, 8. 8 plus 4, 12. Siyempre, anong susunod sa kanya? Plus 4, 16. And then 16 plus 4, 20. And so on and so on. That is the pattern. Ang pattern sa kanya, nagdadagdag ka ng 4. Next. Number 3. Okay, number 3. 1, 4, 9, 16. And what will be the next number? Ano kaya yung susunod na number? Dito kung napapansin nyo, kanina dito nagdadagdag tayo ng 4. Ayan, nagdadagdag tayo ng 4. Dito ano munang mapapansin nyo, ano kaya yung pattern niya? Yun ang iimbestigahan natin. Kasi nga sabi natin, there are different ways or different rules. Now, 1, 4, 9, 16. Kung titingnan natin, they are all perfect square. So, 1, ano ba ang ano doon sa perfect square? Diba, pag sinabi natin perfect square, kaya nga square. May exponent siyang 2. So, 1. Nag-start sa 1. Remember, titingnan nyo lagi yung ating first term. 1 square is 1. Ano ba susunod sa 1? Pag sinabi natin, so 2. 2 square, 4. 3 square, 9. Then 4 square, 16. Obviously, 1, 2, 3, 4. Yun yung pattern niya. 5 square, so 25. And then, 6 square, 7 square. And so on and so on. Meron tayong 36 and then 49. So, yun yung mga magiging numbers natin to follow. Because nakuha na natin yung kanyang pattern na tinatawag. Okay. That is how we see the pattern. Okay. So, next. Punta naman tayo sa tinatawag nating sequence. Okay. Ano nga ba yung sequence? Yan. Kagaya sa pattern, meron tayong sinusunod na sequence. Kaya nga siya may pattern kasi meron siyang sequence. Ano yung sequence? Kagaya sa mga movies, teleserye, meron siyang mga sequence. Yung susunod na eksena. Ano yung susunod na eksena? Siyempre, related dun sa dating eksena. Ganun lang. Parang kay Cardo Dalisay lang. Tuloy-tuloy hanggang ngayon, hindi natatapos because mahaba yung kanyang sequence. Yan. Now, there are 2 types of sequence. Pag sinabi nating sequence or progressions, ganun siya, ano? Meron tayong hindi lang basta sequence is just a sequence, pare-parehas lang. Hindi. Meron tayong 2 types. Meron tayong tinatawag na number 1 is yan, finite
sequence. Finite sequence. Tawag ng iba, finite daw, finite. But how do we read this? We read this as finite. Then the next is, syempre, ayan, infinite sequence. Kanina, sir, finite, tapos dapat infinite, hindi, infinite sequence yan, di ba? Infinity nga, infinity. Pag sinabi natin infinity, yun nga, wala ka siyang katapusan. So, ano yung difference nila? Pag sinabi natin finite, may katapusan, may ending, may limitation. Ganun siya. Pag sinabi naman natin na infinite, syempre, obviously, walang katapusan. Tuloy-tuloy lang siya. We never know what is the last of it. Okay. For example, dito sa ating finite. Sinabi natin 1, 2, 3, 4, 5. Yan. 5. 5 lang siya. 5 terms lang. Terms, ang tawag dito sa mga numbers na nandito. Separated by our comma. Separated by comma, ha? Tandaan nyo, yun siya. So, 1, 2, 3, 4, 5. First, second, third, fourth, and fifth. And then, syempre, pagka sinabi naman natin infinite, 1, 2, 3, 4, 5. Ano yung difference nila? Maglalagay ka lang dyan, makakakita ka ng tatlong tuldok. Ano yung tatlong tuldok na yon? That is what we call ellipsis. Syempre, n. N yung dulo. Kasi ano ba yung anong ibig sabihin ng n? Variable yan, di ba? So, hindi natin alam kung ano yung variable na yan. Ano yung limitation niya? Ano ba yung last term? Yun, last term. Ano ba yung last term? Hindi natin alam. Kaya nga n, naglagay tayo. To determine that this is an infinite. Kasi sometimes naman din yung makikita yung n. Ganun lang siya. Pero, syempre, para mas, tayo, klaro, ginawa natin variable to know. Kasi dito makikita nyo, puro numbers, tapos naging variable. Okay. Ibig sabihin ng variable, hindi natin alam kung ano siya. Ibig sabihin, tuloy-tuloy lang siya. N. Okay. Punta tayo dito. So, halimbawa, ito. 1, 2, 3, 4, 5. To explain it further. 1 is a sub 1, a sub 2, a sub 3, a sub 4, and a sub 5. Ito yung mga names nila pagdating dito sa sequence. A sub 1 para sa 1, A sub 2 sa 2, A sub 3 sa 3, A sub 4 sa 4, A sub 5 sa 5. So kahit anong mangyari doon sa numbers, ito yung pagkakasunod-sunod nila, A. Meaning to say, dito kasi sinabing A kasi arithmetic siya, arithmetic sequence siya. Pero ito yung tawag lang din sa kanila. So ayan ha, names siya nung mga terms natin. Pero pwede magbago yung mga terms dyan ha. Depende kung ano yung ating sequence. Okay, next. Let us define sequence. Ano nga ba yung defining sequence? Paano pa tayo nagde-define ng sequence? So, in defining sequence, we use the equation or formula. There are two types din. Kanina, tandaan nyo, huwag kayo malilito. There are two types of sequence. We have finite sequence and infinite sequence. Pag sinabi natin finite, there is a limitation. There is an ending. May katapusan siya. Pag sinabi mong infinite, wala naman siyang katapusan. It is a limitless. No, wala siyang katapusan. Ngayon, there are two types on how are we going to define a sequence. De-define natin. So, paano natin siya i-define? By an equation or formula. Sabi natin. So, ano yung mga equation na yon? Sabi ko nga, two types. Meron tayong tinatawag na general term of a sequence. Or pwede rin tawagin na general and term. Yan, pwede siyang itawag yan. Ano yung susunod naman? Ano yung isa? Ano yung isa? Recursive. Yan. Recursive. Yan. Recursive form. Form of a sequence. So, ano yung difference nila? Okay, makakalaman natin. Actually, these two is, parang magkabaliktad lang sila eh. Okay?
Sa general nth term, we are determining the general term or yung equation or formula. Dito sa recursive, given na siya. Hinahanap naman natin kung ano yung sequence. Okay? Dito sa isa, in defining, tandaan nyo, given dyan yung sequence mismo, hinahanap natin yung formula, yung nth term, general nth term. Dito sa recursive, given naman yung general term, hahanapin natin yung sequence. Okay? Let us give an example. Halimbawa, meron akong, dito muna tayo ha, sa general nth term. Number 1 example yan. Okay, so number 1 tayo. Doon tayo ha, dito. Lagyan ko ng asterisk. Para alam natin doon yung example. Okay, meron akong 1, 4, 7, 10, and 13. Yan. So, again, wala siya kayo nakitang ellipsis. This is a finite. Actually, kahit meron naman, kasi general nth term naman ang hinahanap natin. So, okay lang yon. Now, tatanggalin ko muna yung mga common natin dito para mas makita natin. Hindi tayo masyado malito. So, how many terms do we have here? 1, 2, 3, 4, 5. Okay, papangalanan ko sila. This is A sub 1, A sub 2, A sub 3, A sub 4, and A sub 5. Ayan, may mga names na sila, no? Si A sub 1 ay 1, A sub 2 ay 4, A sub 3 ay 7, A sub 4 is 10, A sub 5 is 13. So, again, we are going to determine the general term of a sequence or general nth term. Now, remember this. Ito yung pinaka-basic natin dito, basis. Tingnan muna natin kung meron silang common difference. Ano yung common difference? Yan, yung difference between the two sequence. Yung na consecutive sequence. Yan. Bawa ito. 4 minus 1, 3. 7 minus 4 is 3. 10 minus 7 is 3. 13 minus 10 is 3. So, yung 3, ang tinatawag nating common difference. Okay? Tingnan nyo. Common. Common difference. Yan. Common difference siya. Yung 3. Okay. Again, ito yung pinaka-importante dito. Basic. Yung A sub 1, importante yan. Hindi natin siya dapat kinakalimutan. Tsaka yung common difference. Sila yung mga ingredients natin na kailangan nating inaalam agad. Okay. Let's start with this. Para makuha yung formula natin dito, kailangan natin, syempre, dahil hindi natin alam yung ano dyan, meron tayong A sub n. Yan. A sub n, meaning to say, ano yung formula niya? N. Hindi natin alam. Okay, paano ba natin makukuha yun? Ngayon, ano ba si A sub 1? Importante dito si A sub 1. Kailangan, nandyan si A sub 1. A sub 1, ano? Okay. O, since hindi pa natin masyadong ano to, hanapin muna natin, A sub 1 is 1. Ito yan, 1. Ngayon, paano ba naging A sub 2 is 4? Kung napansin nyo, 1 plus 3 is 4. Balikan natin dito ha, A sub 1. Si A sub 2, naging 1 plus 3, kaya siya naging 4. Yun. Si A sub 3 naman, 1 plus 3 plus 3, naging 7. Si A sub 4 naman, 1 plus 3 plus 3 plus 3, naging 10. Yun. At si A sub 5, naging 1 plus 3 plus 3 plus 3 and plus 3 is equal to 13. So, ano yung napansin nyo sa kanila? Bakit si A sub 1 hindi na natin nilagyan ng ano? Kasi nga, sa kanya nag-start kaya nga basic siya. Basis, I mean. Si A sub 2, magiging 4 siya kasi nagdagdag tayo ng 3. Yung common. Kung napansin nyo dito sa pagkakasunod-sunod, yung 3, nadodoble lang siya. Siya lang lagi yung dinadagdag natin sa A sub 1. Yan. No, to make it simple, dito, A sub 1, 1. A sub 2, yan. 1 plus 3. A sub 2, yan. 1 plus
Ilang 3 meron tayo? Dito, times 1. Ilang 3 meron tayo dito? Dito ilan? Isa. Kaya times 1. Dito, 3 times ilan? 2. Yan. Baga, fixed number siya yung common difference. Oh. A sub 4, 1 plus 3. A sub 5, 1 plus 3 pa din. Kaya lang, ano yung minumultiply? Yung ilan sila. Yan, dito 3, dito 4 na. Yan. Ayan. Ano napansin nyo? Dito, nagdagdag ka ng, syempre, plus 3 times 0, no? Kasi wala ka namang idinagdag eh. 3 times 0, syempre 0 pa rin plus 1 is still 1. Okay, 0, 1, 2, 3, 4. Ano yung napansin nyo? Dito. Dito. Ano yung napansin nyo dito? Sa mga minumultiply natin. Kung nakikita nyo, 1, yung ating dito, yung subscript natin, 1, 2, 3, 4, 5. Nababawasan lang siya ng isa. Diba, ito yung ano natin? Yung bagas ano, yung a sub n. Yan. Kung a sub n siya, a sub n, syempre, kung a sub n siya, nandito pa rin siya. 1 plus 3 times n minus 1. So, ito yung ating naging ano, magiging formula. Kasi, tignan nyo. Yung subscript natin dito, yung n, yung sa 1, nabawasan siya ng isa, naging 0. Nabawasan siya ng isa, 1, nabawasan ng isa, 2, 4, 3, then 4 na lang. Again, so, i-evaluate natin to para makuha na natin yung general answer. A sub n is equal to 1 plus 3 times n and 3 times 1. 3n minus 3 times negative 1 is negative 3. Okay, combine similar terms. A sub n is equal to, syempre, unahin natin siya, 3n. 1 plus negative 3 is negative 2. So, ito yung na-form natin na general n term para sa sequence na to. I-prove natin. Excuse me. I-prove lang natin na yung term na yung general n term na nakuha natin ay tama. Ano gagawin natin? Isa-substitute lang natin. Example, a sub 1. Gagamitin natin ito, ano? 3 times n. Ano yung n? Ito. 1 times 1 minus 2. Okay, 3 times 1, 3 minus 2 is 1. Yun, 1. A sub 2. 3 times n natin is 2 minus 2 is equal to 3 times 2, 6 minus 2 is 4. Yan. Then a sub 3 times 3 minus 2 is equal to 3 times 3 9 minus 2 7. And so on and so on. So pag tinuloy-tuloy natin ito, gamit ito, ipapalit lang natin sila yung mga subscript na yon doon sa ating n, makukuha na natin kung ano ang hinahanap nating term. So ibig sabihin, yung itong general n term na to ay para dito. Dito. Ayan. So, ganun ang pagkuha niya. Okay? Next. Importante lang dito, tandaan nyo. A sub 1 and then if there is a common difference. Now, there is another way pa. What if? What if? Iba naman siya. Wala siyang common difference. Paano kung wala siyang common difference? Halimbawa, wala siyang common difference. Halimbawa, ang ano natin dito ay ano ba? Ano ba yung sample natin mas maganda dito? Ito. Sample number 2 Sample number 2 para sa number 1. Sa general term natin. Meron tayong 3, 12, and 48. So, syempre, yan, tanggal ko dito. Kagaya sinabi ko, tingnan muna natin kung may common difference. May common ba siya? 9. Dito, 36. Ay, wala. Wala siyang common. Wala siyang common difference, di ba? Hindi parehas ang 9 sa 36. Therefore, iba siya. Ibang way naman ito. Paano naman natin gagawin yan? So, ganito naman yan. Titingnan muna natin sila. Again, lagyan natin to. A sub 1, A sub 2,
and a sub 3. Ano kaya yung general end term para sa kanya? Or general term para sa kanya? Again, a sub 1 is equal to 3. Importante syempre lagi si a sub 1, di ba? Siya yung umpisa eh. Ngayon, paano naging 12 si a sub 2 galing kay a sub 1 na 3? Okay, a sub 2. So, ibig sabihin, 3, paano siya magiging 12? Anong gagawin natin? Magmumultiply tayo sa 4. Diba? Pwede. Para maging 12. Yan. Ngayon, si a sub 3 naman. Paano siya naging 48 galing kay 12? Okay. Tandaan, galing pa rin siya dito. Ito yung 3, ito yung 3, si a sub 1. Paano siya magiging 48? Galing dito. Siyempre, kanina, mag-multiply ka ng 4. Ito yon. Ngayon, 12, paano siya magiging 48? Mag-multiply ka ulit ng 4. Ang sagot dyan, 48, di ba? Kasi 12 times 4 is 48. Ayun, nakuha na natin. So, ano napansin nyo ngayon sa kanya? Ano napansin nyo? Nag-multiply tayo ngayon. Kanina nagdagdag tayo, di ba? Kasi may common eh. Common difference. Dito, wala. So, dito ngayon, mag-multiply tayo. Saan tayo mag-multiply? Sa 4. Kung napansin nyo, ilang 4 dito? Isa. Dito, dalawa. Ha? Ulitin natin. So, a sub 1. A sub 1, 3. Oh, sabi ko nga kanina, parang nababawasan lang siya. Times 4, kasi yun yung common. Dito sa ginawa natin dito. So, 0, di ba? Kasi 1, 1, di ba? Ibig sabihin, 0, nababawasan siya. Or, lagyan natin, n minus 1. Ayan, lagyan natin ng n minus 1. Tingnan natin kung tatama siya. Teka, lagay na ba natin? Hindi, mamaya na natin lagay. 0 muna, 0. Then, syempre, 4, dito 3. Hindi nangangahulugan na ito 0 exponent ay 0 na rin ito. Kasi, and the number raised to 0 is 1. So, magigayari, mag-multiply by 1. Kaya ang sagot dyan ay 3. Baka mag-confuse kayo. Then, a sub 2. Ito pa rin yan, 3. Raised to 4. Kasi yun, ano din? 3 times 4. O ngayon, 2 minus 1 lang. So, raised to 1. Sagot ay 12. Dito naman, 3 raised to, dahil 3 siya, and a sub 3 minus 1, 2 na lang. Squared. So, ibig sabihin, 3 times 16 is 48. Ganun ang nangyari. Ngayon, paano natin nakuha siya? Observe. 0, 1, 2. Ayan, no? Parang yung kanina. Alin lang ang nagbabago dyan? Ito, yung nasa taas, ang nababawasan. Therefore, kung gagawin natin a sub n is equal to, fixed number to, 3 times 4. Yan yung fixed number, di ba? Anong nagbago lang? Anong nagbabago sa kanila? Yung exponent na n minus 1. Nagbabago, nababawasan lang siya ng isa. Napansin nyo, 0, 0, 1 dito. 2, 1, 3, 2. Nabawasan lang siya. Kaya n minus 1. Diba yun yung ano natin? Sa general end term, a sub n. So, ito yung ating magiging general end term. Okay? Ganun lang siya. Ganun lang siya kadali. Okay? Sa pagde-define. Para makuha ang general term of a sequence. Remember, sa general term of a sequence, hinahanap natin yung formula. Yung formula. Yung a sub n is equal to, yan, magkakita rin kayo ng n doon sa kabila doon. Okay, now, paano naman yung recursive? Yan. Gaya na sinabi ko kanina, yung recursive ay kabaliktaran ng general term. Kanina sa general term, given yung sequence natin, hinanap natin yung formula. Hinanap natin yung general end term. Now, yung equation. Yan hinanap natin. Para mabuo yung ating sequence. Ngayon, dito, given naman yung equation, hahanapin natin yung sequence. Ganon siya. Kabaliktaran ang nangyari. Kabaliktaran ang mangyayari dito. Okay? So, okay, halimbawa, ganito. Maghanap tayo dito. Example. Hanapin natin, find the first 5 terms. Find the first 5 terms of a sequence given, ito, para sa number 2,
number 1 na example para dito sa recursive, halimbawa, a sub n is equal to n plus 4. Hahanapin natin yung first 5 terms. So, paano yun? Ano ba yung first 5 terms? Siyempre, siya yung a sub 1, a sub 2, a sub 3, a sub 4, at a sub 5. Sila yon. Okay? Now, using this formula, lalagay lang natin dito, papalit natin ito. Kung 1 yan, ipapalit mo lang doon. Yun, n. So, a sub 1, kung 1 siya, n is 1 plus 4 is 5. Dito, 2 plus 4 is 6. Dito, 3 plus 4 is 7. 4 plus 4 is 8. Then, 5 plus 4 is 9. Ano yung first 5 terms? So, 5, 6, 7, 8, 9. So, kung gagawin natin yan, the first 5 terms of a sequence given this nth term ay ito. 5, 6, 7, 8, and 9. O, yan lang yung sagot. Ganyan lang siya kadali. Sa recursive, no? Kabaliktaran lang siya dun sa recursive. Okay? Another example. Magbigay pa tayo ng another example para sa recursive. Okay? Para sa recursive. Number 2. Para sa recursive, magbigay pa tayo. A sub n is equal to 2n minus 1. Halimbawa, yan. So, ano yung kanyang first 5 terms? Again, a sub 1, a sub 2, a sub 3, a sub 4, and a sub 5. Okay, ganyan lang kadali. Then, papalitan mo lang ulit si n ng mga nasa subscript niya. So, 2 times 1 minus 1. 2 times 1, 2 minus 1, 1. Then, 2 times 2 minus 1. 2 times 2, 4 minus 1, 3. Then, susunod, 2 times 3 minus 1 is equal to 6 minus 1, 5. Next, 2 times 4 minus 1 is equal to 2 times 2 times 4 is 8, 7. 2 times 5 minus 1 is equal to 10 minus 1 is 9. Therefore, ang ating sequence ay, bigyan nyo lang ng parenthesis, 1, 3, 5, 7, and 9. Okay. Ganun lang siya kasimple. So that is how we are generating patterns for our sequence. Hope you learned for our module number 1. See you again.